itsura ng aming Walmart dito guys, malapit sa amin. Yan. Grabe, nagpanik buy na yung mga tao dito. Kunti na lang yung mga sale. Tayong mga Lysol. Yun yung mga detergent guys. Yan. Nasinaw na jud ni ay. Dihot na jud nila ba. So guys, kukunin natin to siya. And then ito yung gagamitin nating coupon. And then may cashback tayo na $1 sa iVolta guys. So bali ano na lang siya guys. $1.47. So guys, dalawa yung kukunin natin. $3.18 yung price niya. And then may cashback na $1 each. So yung babayaran na lang natin each is $2.18 na lang guys. Bili tayo ng ganito guys kasi kagawa ako ng face mask. So 97 cents, dalawa yung binili ko guys. Yan yung laman ng aking guys, cart. Yung mga medisina na dapat kong bilhin is ubos na. So isang coupon lang guys. Yan, isang coupon lang ang gamit natin. Din ito, wala siyang coupon. Dalawa. Pero may cashback tayo guys na tigwa $1 sa dalawang popcorn. So $2. And then sa ating thumbs, $1. So $3. And then mayroon tayong bonus na $5 for buying 4 offer. So isa lang. So, ito guys, kukuha tayo ng 5. So, gagamitan natin ng 75 cents coupon. So, yung price na lang sa isang cookies is 74 cents. Wala talaga yung coffee ko. Wala. So, yung baby aisle guys. Maglagay tayo ng coupon kasi madami naman tayong coupon. So ilagay lang natin dyan. Okay. This one also here. Lagyan natin para makasave sila. Dito. Wala nang gatas guys. Maglagay tayo ng coupon dito guys. Mga detergent guys. Wala. Kunti ang laman ito, yung mga cleaners. Ito yung tissue aisle guys. Oh my goodness. Wala na talaga. Wala na. Wala na silang tinira. So, punta daming cart na iniwan lang nila. Dito. Ang daming cart na iniwan lang nila dito guys. Nakahanap ako ng salt. Yan guys, isang iodized salt. Grabe, ang dami nitong.
So, ayun na nga guys, nakauwi na kami galing Walmart at saka King Supers. So, ito na yung aking mga nabili. Pangdagdag natin kasi good deal din to siya guys. So, 5 tong mga cookies guys. Yan. 5. And then, mayroon tayong 5, 6, 7, 8, 9 items. And then, yung binayaran na lang natin is $8.59. So, yung na-save natin guys is $16.33. Okay, so $8. So guys, yung total natin guys, pinagsama natin yung sa Walmart at saka sa ating King Supers is around mga $21. Lahat siya guys. And then may cashback tayo ditong tigwa $1 and then $1, so $3, and then meron tayong bonus na $5, so $8 lahat guys yung cashback natin. So lumalabas na ang nagastos lahat natin after coupon at saka iBota guys is mga $13 lang guys sa 14 items. Okay? So, yan yung ating items. So, that's it guys. See you sa ating next vlog. Hopefully, maging okay na ang lahat.